Hello mga kachitsa! Nandito na naman tayo ngayon sa isang panibagong YouTube video para turuan ko kayo kung paano magluto ng chicharon at syempre pag-uusapan natin kung magkano ang posibleng kitain ng pagninegosyo ng chicharon. Yan. At syempre guys, magbibigay din ako ng mga tips about sa chicharon, kung paano ito lutuin at yung mga natutunan ko sa loob ng 3 taon kong pagninegosyo ng chicharon. Marami kasi yung mga nagtatanong guys, no, about sa kung magkano yung per pack, ilang grams ba at ilang oras ba lutuin. Guys, itong chicharon na lulutuin natin ay yung may laman, yung special na chicharon. Hindi po yung binebenta sa mga bus, hindi po yung binebenta sa mga tindahan, yung mga bulalang na chicharon. Ito po ay yung may laman, special na special. Guys, laging tandaan guys, dumedepende sa quality ng baboy kung magkano ang kikitain mo. Guys, sa video na to, hindi lang pagluluto ng chicharon ang ipapakita natin. Siyempre, mag-example tayo ng magta-try tayong magluto ng 20 kilos at titignan natin guys kung magkano ang kikitain ng 20 kilos na balat ng baboy. Guys, special chicharon po ito, hindi po yung bula ang gagawin natin. At syempre guys, ito sasabihin ko sa inyo, pati yung mantika ng baboy, pwede pong ibenta ng 30 pesos per liter. No guys? Ayan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick na yung subscribe button dyan at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bidyong i-upload. Sa video natin ito guys, ipapakita natin kung magkano ang gagastusin ng 20 kilos na special chicharon, kung ilang packs ba ang kaya niyang gawin at kung magkano ang kanyang kikitain. Ayan guys, bago natin simulan, shoutout ko lang yung mga nag-comment. Ay, isa lang pala yung nag-comment. Ayan, si Mami Nena Luge. Shoutout po sa inyo dyan. Yung mga gusto magpa-shoutout sa next video, mag-comment lang po kayo sa ibaba para may shoutout ko kayo sa susunod na video natin. At ayan na guys, no, uumpisaan na natin, no. Mag-start tayo sa pag-chop. Let's go! At eto na nga guys, no, ang 20 kilos na baboy natin. Nabili ko po siya ng 98 pesos dahil wholesale po, 1,960 pesos po ang total. Pero pag retail po, umaabot po siya ng 100 to 105 pesos sa palengke. Okay guys, i-chop na natin yung 20 kilos na balat ng baboy guys. Ito, ayun. Ang balat ng baboy guys, iba-iba po yung kanyang quality. Meron din manipis, may makapal, iba't iba yung pangalan ng tatak ng baboy guys. Kaya tandaan nyo po, iba-iba po yung balat ng baboy na binebenta sa palengke or kahit saan man. Ayan. So, ito po, katang-tama lang yung kanyang lapad. Half inch lang siya at may konting laman-laman at meron din manipis. Yeah, maganda yung quality niya guys. Okay, let's do it!
Ayan guys, natapos ko na siyang hugasan, yung 20 kilos natin na baboy na pag-e-experimentuhan natin kung magkano ang kanyang kikitain kapag nailuto na siya. Ayan, nalagyan ko na siya ng asin. Pwede mo siya lagyan ng MSG, depende sa iyong panlasa para mas malinamnam. Pero kahit asin lang po guys, pwede na po. Ayan, pwede natin haluin na maayos. Ayan. Hahaluin na siya. Pwede kang gumamit ng gloves or kahit ano na pang ano sa kamay kasi para mas safe yung linuluto natin at malinis at hindi gaanong maano yung mga kuko mo. Kasi pagka sa katagalang paghalo kasi ng ganyan guys, masisira yung mga kuko mo or magbabakbak yung mga kamay mo. Tsaka masakit talaga sa kuko yung asin guys. Yan, para mas safe na lang. Yan, haluin na maayos, tuloy-tuloy lang hanggang mag ano na yung asin sa balat ng baboy. Yan, halo lang ng halo. Yan, tapos pwede na siyang isalang kapag kumukulo na yung mantika natin. Okay? Ayan, ganyan lang guys. Yan, isa sa mga tips na pwede kong i-share sa inyo guys, no? Kapag bago nyo isalang yung baboy na ichichicharon nyo, dapat make sure na mainit ang mantika at malakas po yung apoy ninyo, dahil kapag hindi po mainit yan, masisira po yung chicharon nyo, maghihiwalay po yung balat sa laman or mandidikit po dyan sa lutuan. Okay, ready na yung ating baboy, nakatimpla na. At kumukulo na rin ang ating mantika at ready na natin isalang yung 20 kilos dito sa isang kawa. Yan, sinabay ko lang sa mga linuluto namin guys, no. Every week nagluluto kami ng nasa 1,000 kilos. Alright, yan, kumukulo na yung mantika natin. Yan, lalagyan na natin yung 20 kilos. Yan eh. Ayan na nga guys, no, nailagay na natin yung 20 kilos na special chicharon natin, no. Ayan ha, haluin lang po siya every 3 minutes guys. Every 3 minutes pwede siyang haluin, or kung masipag ka naman, every 2 minutes. Dumedepende pa rin sa'yo para hindi lang mandikit sa ibaba guys. Ayan guys, no, pagka bagong salang pa lang yung baboy natin, yung balat ng baboy, hindi pa siya ganun pumuputok guys. Usually pumuputok yan kapag bandang kalagitnaan or malapit na siyang maluto. Doon pa lang siya puputok guys. Pero pagka ganyan bago-bago pa lang siyang lagay, bago-bagong salang pa lang, wala pa siyang ganong hindi pa siya nananalsik yung mantika natin. Pwede pa siyang lapit-lapitan, guys. Ayan. Every 3 minutes kailangan hinahalo siya para hindi man dikit sa ibaba. Ako ganun yung every 3 minutes haluin ko siya. Guys, dapat lagi pwede ka rin gumamit ng face shield para maprotektahan ka sa mantika na tumatalsik, guys. At saka hindi lang coronavirus ang mapuprotektahan ka. Mapuprotektahan ka rin sa mainit na mantika. No? Yan, after 30 minutes, ganito na yung itsura niya. Yan. Every 3 minutes, lagi mo siya dapat inahalo, guys. No? Ihalo lang ng mabuti every 3 minutes.
Kung masipag ka maghalo, pwede naman kahit na every 2 minutes lang, ihaluin mo, pwede naman po. Basta hindi, make sure na hindi lang siya mandikit sa ibaba. Yan, 30 minutes na ang nagdaan. Ganyan yung itsura niya. At hindi pa siya pumuputok-putok guys, no? Hindi. Ayan guys, after 45 minutes, ganito na po yung tsura ng 20 kilos na linuluto natin. Ito po. Malapit na rin siyang maluto. Mga ilang minutes na lang maluluto na rin siya guys. Malakas pa rin yung apoy natin ha. Pag ganyan yung itsura, malakas pa rin yung apoy natin. Mamaya pagka may mga parang babos-babos na yung balat niya, bali pwede na siyang ano yun man. Pwede na siyang hinaan ng apoy. Kaya na guys, finally, luto na ang ating 20 kilos na chicharong baboy, no? Special chicharon na may laman. Yan. Yeah, ililipat na natin siya dahil luto na siya. At titignan natin kung gaano karami ang mantika na makukuha doon sa 20 kilos na linuto natin. Ayan guys, ganyang karami ang nakuha natin mantika sa 20 kilos na baboy at lalagay natin, i-repack natin yan para makita natin kung magkano kikitain ng 20 kilos. Ayan na nga guys, nakagawa tayo ng isang 7 liters at 4 na 4x4 na mantika guys. Ang total po niyan ay 310 pesos. Ang kinita po ng mantika natin sa 20 kilos. At eto na guys, eto na yung nailuto nating 20 kilos na balat ng baboy guys. Yan, ganyan karami. Ganyan siya karami, 20 kilos. Yan, palalamigin pa yan guys kahit na buong magdamag para mas maganda siyang pirituin bukas. Palamigin lang natin. Yan, mainit pa yan guys. Yan. Bukas ready na siyang pirituin para mas maganda yung quality niya. Yeah.
Ayan guys, ipapak natin siya ng 180 grams at may bebenta natin siya ng 65 pesos. Pag reseller price po is 60 pesos lang po. Pero ngayon i-compute natin siya ng 65 pesos kada isa. Pero kapag online po, mababa na po yung 80 pesos to 100 pesos bawat isa. 180 grams or 200 grams po. At ayun na nga guys, no, naka 32 packs tayo doon sa 20 kilos na baboy. At ang total po niyan kung ibebenta po natin siya ng 65 pesos ay aabot po siya ng 2,080 pesos. Pero laging tandaan po, depende po ang kikitain nyo kung magkano nyo po ibebenta. At ang mantika po ay 310 pesos po ang kanyang kinita. Ayan guys, ang total po ng ating sales ay 2,390 pesos. Ileles na po natin yung ating expenses na 20 kilos of backpats is 1,960 at ang expenses natin ay linagay ko na lang po na 100 pesos. Ayan, base po sa aking nalalaman. Yan, 100 pesos po ang naubos po natin dito sa 20 kilos. At ang total po ng ating kinita ay 332 pesos. Guys, sa makatuwid guys, no, nangangahulugan lang na hindi ganon kalaki ang kikitain mo sa pagtitinda ng chicharon kung hindi marami ang iyong maibebenta. Ayan guys, yung 332 pesos na yon, kung reseller pa ang kukuha sa'yo, mas mababawasan pa siya. Konti na lang ang matitira sa kikitain mo. Kaya nangangahulugan talaga na kung hindi maramihan ang maibebenta mo, hindi talaga ganong kalaki ang kikitain mo. Ayan na nga guys, no? Maraming salamat sa mga nanood ng ating video at sana po ay meron po kayong natutunan at sa mga gusto magtanong, mag-comment lang po kayo sa ibaba para i-replyan ko po kayo at paki-like na rin po yung ating video kung nagustuhan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-click na yung subscribe button dyan at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video i-upload. Maraming salamat mga kachicha! Bye-bye!